Ito mid. Shield up guys. Ready. -frozen uh, Aerin ng T2. Stack natin. Stack natin. Stack natin. Stack natin. Stack natin. Stack natin. Ready. Nemo. Pag frozen world well sa stack nila. Sa may upper position. Nemo. Okay. okay. Guys, heavy one, okay. okay, nakuha ko yung ifrit nakuha ko yung inflate. Sige, back na. Aim for your, ano? Aim for Baphomet tayo. In for Baphomet, in for Baphomet. 2 seconds, 2 seconds. 1, Baphomet up. Masan, masan. Uh, that's Hello guys, it's me again, JR, and welcome again to Place by K. So for today's video, we will be discussing about the Secondary Field Guild League. And by the way, this will be my first video na magiging taglish. Ayun, so uh, hope that you will enjoy this video and uh, learn a lot from it. So ngayon, malalaman natin kung ano ang nagagawa ng Secondary Field sa pagkapanalo ng Guild natin or ng Elite Field dito sa Gildig. Well, actually, on the Season 1 Audience Cup, nakita naman natin na kahit gaano kalakas ang secondary field members ng isang guild, if ang kalaban sa main field is sobrang whale, sobrang kraken, wala pa rin talagang binatbat ang opposing guild. So, if you have watched Rise versus Legends, the championship match on Season 1 Audience Cup, Grabe, as in, sagasa talaga sobrang layo ng gap ng moral na binibigay ng Legends secondary field as in almost three times the morale that the uh, Rise secondary field members have pero natalo pa rin sila. So that's the power of money, guys. Pero yun nga, there are times that we will be facing an on-par enemy or guild. So doon naman papasok kung paano natin may utilize ang secondary field natin and paano natin matutulungan ang main battlefield natin na manalo wherein yun ang ikakapanalo ng buong guild. So without further ado, let's get started. So for us to check the basic guides for guild league, punta lang tayo sa guild, then click guild league, go. Then from there, you will have a question mark on the upper left side. So rank rules, rules and main field rules and the sub field rules so ano bang meron tayo dito so at the start of the match it's either nasa left side kayo ng mapa magi spawn or dito sa right side ng mapa So from there after the 5 uh, minute countdown so starting time would be 25 minutes so after the 5 minute countdown that's exactly 20 minute mark doon naman lalabas yung mga mobs sa simula so may lalabas na mob dito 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 and of course dito sa mid mas maraming mobs na lumalabas sa mid, as far as I know. So, paglabas ng mga mobs, that's the time that the guild league will start on the secondary field and the main field as well. So, every kill nyo ng mobs is around 20 moral points. So, every kill ng players, that's 10 moral points. After 8 minutes of the match on secondary field, lalabas naman yung mga mobs again. So, that's either familiar or spore. Dito ulit sa mid Pero may lalabas na apat na boss sa apat na corner ng mapa So lalabas yan dito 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 And dito Lumalabas ang mobs like uh, Ifrit dito sa part sa taas So uh, dyan sila lumalabas yung Ifrit sa upper side Then Garm naman is dito sa baba So, ang goal natin, syempre, is, syempre, mapatay ang mga yan. Kasi, ano ba napoprovide ng mga monsters na yan? So, ang provide ng mga monsters na yan is 500 moral points lang naman. So, isipin nyo, pag nakuha nyo lahat yan, automatically, that's 2,000 moral points added on your field and that will be additional buff to your main field. So, don't get me wrong with regards to the buff. Ang buff starts at 3,000 points. Uh, later, we will discuss that. So, uh, again, lalabas ang ifrit dito, garm naman dito. So, dito ay mga mobs. Yan. Paglabas na mga yan, that's 17 minute marks. Ensure na syempre, try nyong kunin. And kada patay nyo ng mga mobs, it will provide a buff aside from the uh, moral points that will be provided upon killing them. Uh, they will also provide a commander skill na magagamet ng commander sa main field. Okay, so next let's proceed. morale value. Just a disclaimer, all the details that I've been mentioning here in my video were tested before and during the Odin's Cup. So all the details was backed up as well by Lost In Midgard on his post last August 10 for the Taiwan server update about the guild league. so if you have the time follow Lost in Midgard in Facebook please do so he most of the time post valuable details and information about Ragnarok Origin Global so as I have mentioned earlier defeating players that will provide 10 points 10 morale points defeating mobs naman that would be 20 points uh, defeating Ifrit or Garm the mobs that will spawn at 17 minute mark that is 500 points And defeating Baphomet naman at mid around 12 minute mark, that provides 1,000 points. So, ang laki, no? So, you need to get those MVPs. Okay, so next, ano naman yung mga commander skills na yan? Yung commander skills na sinasabi. So, ito, nakuha lang din natin to sa um, recent update before the audience cup. Kapag ang guild is na-defeat nila yung Garm, it provide an ice skill in the main battlefield So, yung eye skill na yon nagre-reduce siya ng movement speed and attack speed ng enemy within 15 meter around the commander or the caster sa main battlefield. Don't get me wrong guys, hindi to sa secondary field nangyayari. So, sa main battlefield to, pwede i-cast yung skill na yon So, ang purpose lang natin sa secondary field is to kill those to provide the commander skills needed by our commanders on the main battlefield. So, ano naman ang kapag napatay natin yung Ifrit? So, it can provide fire skill naman in the main battlefield. So, yung fire skill na yun, it will instantly deduct 99% of the maximum mana amount of the enemies within the radius. O, di ba Para ka nag-mana break, inubos mo yung mana, tapos i-mana void mo na lang kung ikaw si anti-mage, no? <laughs> Ayan. So, next naman, of course, around 12-minute mark. So, during 12-minute mark, ang lalabas naman dyan is Baphomet. Ah, hindi yung anak ha, yung tatay. Ayan, yung tatay yung lalabas dyan. So, that's 12-minute mark. So, maliban dyan, lalabas sa mga mobs again, dito sa side na to. Dito, dito, and dito. Pero syempre, ang main goal natin is to defeat Baphomet. Patayin natin, katayin natin si Baphomet kagaya ng nasa picture. So, pag kinatayin natin si Baphomet, that will provide 1,000 points and additional commander buff. So, ano naman ang commander buff na yon? So, ang commander buff naman na pinoprovide ng Baphomet, it can provide dark skill. So, dark skill naman daw sa so, main battlefield. The dark skill can instantly deduct 50% of the maximum blood volume of enemies within 15 meter around the releaser. So, isipin nyo, para yung uh, pinakalahati ka agad yung buhay ng mga kalaban doon sa area. So, after mga lahat yung kalaban, syempre, anong gagawin nyo? edi eh, di i-repercite nyo. Ah, hindi, joke lang. Sa Dota yun. So, after mga lahat, eh, kung may Hiroshima kayo, bagsakan nyo agad. So, ubus ka agad yun. And syempre, if you are on secondary field doing your job here and you have achieved to kill the Baphomet, dapat, syempre, alam din yun nung commander nyo sa main battlefield. Kasi pangit naman no, effort kayo ng effort sa secondary field. Tapos so, pagdating naman doon sa main field, is hindi nila alam kung kailan nila gagamitin yung debuff na yon Okay? So, saktong-sakto yan. Ginawa ni ROO yan na magkakasunod after ng 12-minute mark. Pagkapatay ni Baphomet, saka naman lalabas si Owl Baron sa 10-minute mark ng game. So, um, nakakalungkot lang, no? During Audience Cup Season 1 hindi man lang ng effort ang Ragnarok uh, team or yung uh, Gravity team, yung casters, yung cameraman, na at least bigyan man lang ng konting highlights yung secondary field member every 17-minute mark. Sino nakakuha ng ganitong buff, kailan ni-release doon sa main field. Pagdating naman doon sa um, 12-minute mark, sino nakakuha ng buffomet paano nakuha yung buffomet And syempre, uh, aside from that, kailan ginamit naman yun sa main field. So, nakakalungkot lang na hindi nila nagagawa yun. But hopefully, magawa nila soon. And that will give the viewers more understanding of what is happening in the game. Ayun. So, nabanggit natin kanina na on uh, 12-minute mark, lalabas si Baphomet. So, punta naman tayo sa kung ano yung binibigay na buff ng moral na nare-reach ng secondary field. So for moral value, ang binibigay na buff nyan for 3,000 moral is 30% physical damage and magic damage reduction. So napakataas nun. Uh, isipin nyo uh, lahat ng members sa elite field may ganitong buff. Malaking bagay yung 30% guys. Napakalaking bagay nyan. Next would be 5,000 points. Ano naman ang nabibigay ng 5,000 points moral? So, that's 30% physical and magic damage reduction pa rin with additional 10% movement speed. So, mas bibilis yung mga members nyo sa main field. So, normally itong 5k points, naririch reach to after mapatay yung apat na MVP at 17 minute mark. So, itong 8k naman, usually nare-reach to if sobrang ingat ng members ng uh, both guilds, minsan inaabot to ng Baphomet bago makuha. Pero if clash lang ng clash yung mga guild sa secondary field, hindi na kailangan paabuti ng Baphomet, lagpas-lagpas 10k na yan insan. Okay? For 8k points naman, ang mapoprovide niyan is again, physical damage and magic damage reduction 30% plus 20% movement speed sa main field players natin. Imagine nyo nung Audience Cup Season 1, in championship, na provide lahat yan ng secondary ng legends pero ano nangyari wala ganun pa rin gulpi di gulat pa rin yung main nila kasi yun nga napakalayo ng gap ng kanilang firepower pag umabot ka na kasi sa tier na yon 600 pataas every dp na tumataas sa is grabe na yung dagdag sa firepower mo nun. ayun so hindi lang siya porket uh, sabihin mo na ay kaya nating strategize na kaya nating harangan yan ng curtain natin hindi yan makakapasok hindi ganun Krakens will always be Krakens. Damage na napoprovide mo doon sa kalaban na yon is napakababa and kayang-kaya kayong mamain noon. Ang kaya nyo lang gawin dyan is magtago or magbasilika. Pagkatapos noon, ano na mangyayari? Wala na patay na kayo. So, all in all, yun lang naman yung kailangan nyo malaman sa secondary field. And, uh, aside from that, syempre, nasa sa inyo na on how you will strategize how your commanders and uh, shot callers will strategize on how you will win the game. But, all in all, the basic things that you need to know here in secondary field is already here in the notice of the guild league. Diyan sa question mark na yan, Nandiyan na lahat ng details na kailangan nyo. So hopefully you've learned something today guys and sana mas mapaganda yung mga laban nyo sa secondary field. Mga secondary field players, wag kayong mawalan ng moral, wag kayong malungkot na nasa secondary field kayo. Hindi porket nasa secondary field kayo is chipuera or wala na kayong ginagawa. Hindi, napakalaki ng role natin sa secondary. So, uh, yung mga nalulungkot dyan, nawala sila sa elites, hindi ganun yung laban. It's an overall effort from the guild. Either you are on secondary or you are on the main field. Effort pa rin yun. If you combine that, there will still be a chance that you can win the game. So, thank you everyone for watching and hope to see you soon again on my next video. Salamat guys! Bye bye!